pag-uugali ng at agenda ng Yonice. Being promoted by STAR because this UN agency ang Yonice ng mga kamabaya at ang ng Agenda ng Yonice. Sabi ko sa'yo, tinakialaman nila pati yung innocent, sexual innocent. Darius Gonzales, ang mga dilawang raliyesta, mga obod ng tatanga-tanga, mga doktor daw at nurse ang kailangan nila, hindi mga militar at polis ang lalaki ninyong tanga? Kawawa din naman sila. Dito po sa mga boundaries, ang kailangan doon, kundi military and police, kasi checkpoint yon. Checkpoint. Hindi man po check up, checkpoint. Nurse and doctor, check up sa hospital yon. Kung hindi kayo mga gonggong, Bakit? May check-up doon sa ano? Sa kalsada? Kailangan doktor at uh, nurse? Pati yung doktor at nurse, gusto ninyo sila yung magmamanang checkpoint? Mamaya, may babasahin tayo na artikulo galing sa Japan. Paano nila ginagawa? Yan lang, itong mga taong ito, actually, party sila sa... Hindi man nila alam yung kanilang ginagawa. They're just being used by the powers that be para manggulo sa ating bansa. Kasi po nga mga kababayan, but they're actually allied. Hindi man nila alam. Hindi man nila alam na they're working with the powers. Mga kababayan, kasi yung game plan nga Ordo ab cao. Order after chaos. Kaya walang tigil sa panggugulo itong mga taong ito, including the liberals of this country. Walang tigil sila. Walang krisis-krisis. <laughs> Kasama sila sa design, mga kababayan. Danny Rinaldo, Sige, nag-subscribe na po ako, Bicolano Pride. Subscribe po kayo pala sa Jilon uh, Maravillas uh, YouTube account pati doon sa Team Nostradante para sa full full uh, uncut video. Si Marlin Berg, watching from Iligan City. God bless her, Dan. Uh, si Filomena Pascual, welcome home, Sir Dan. Happy to hear you again. God bless po and your family watching from Placentia, California, USA. Si Arcibal Mall. Good morning, Sir Dan. Watching from Vancouver, Canada. God bless po. Florentina Abillara. Salamat naman at nakabalik na po kayo, Sir Dan, bago nag-start ng lockdown. Dahil kung hindi, may stuck kayo doon sa Malaysia. Hindi man kami doon magugutom, actually. Kasi yung uh, may-ari ng company, bilyonaryo. <laughs> Nakita ninyo yung sinasakyan namin? Mga luxury. Luxury cars. Ang gaganda. Yung takbo, mga kababayan. May ina niyang... Ang slowdown nila doon. Ang slowdown. Ah, yung pinakang mahina nilang takbo sa highway, 80 kilometers per hour. Kurbada yon, 80 kilometers. Kurbada. Pag straight, say, 120 para hihiwalay na yung aking kaluluwa. <laughs> dala namin yun. Sa Maynila, dala namin yun. O, oh, nasa ano? Ano yung, asawa ni Bernie, dito, kasama namin dito? 120? Sabi ko, ano pangalan no? Malds. Ha? Mals. Malds. Sabi ko, Malds yung limit mo sa highway dito sa uh, ano, inaantok niya ako pag 100, 90 to 100. Inaantok daw siya. 120. eh doon, mga kababayan sa Malaysia, mabuti doon. Kahit 180, wala, hindi ako nininervious kasi napakalawak at kukunti yung ano, ko konti yung uh, uh, mga vehicles po doon. Uh, lahat papunta doon ni Siang Juan. Apat na ano. Apat o lima. Papunta lang doon sa direction. Yung pasa, pa, ano, pasabat. Pasabat, tatama ba yun? Pasalobong. Yung pasalubong, ganun din. Ganun kalawak. Yung driver minga, 'Yung driver namin mga kababayan, habang nagda-drive, nagsisilpi sa amin. Si siya. Amen bigasay niya. Uh, Jim Kaole, kumusta 'yan? Yung ating dealer diyan sa Stockton, California. Kapatid ni Ginoong Laya. Hi po sa lahat mga pwede po kayo pumunta sa LSCO Ginoong Laya. Ano ka pala Ano yun? Elisia Salabaria. Good morning po sa Dan watching here in Hong Kong. God bless and protect you always in your family. Ang pogi ni Kuya, like his daddy. Ah, wag na niya akong Ah, bulahin ng ganon kasi napakalayo yung anak kong ano. Ah, maliit pa siya noon. Laging sinasabi ng mga nakakakita kong anak ko. Ang akala nilala sa kanya noon, kung nakapangasawa daw ng Amerikano, sabi ni Mrs. Oo, oh, anya! Oo! Oh, oh. Magkikita mo, magilala ko yung asawa mo. Napakataas anya ng ilong. Charmy Boy dapat sedan, dan, gumawa ng patalastas ang abayas kay Lomi kung paano umubo ng pahigop para logaw at Lomi na lang ang higop. <laughs> <laughs> uh, ngayon, mga kababayan, tama na kasi 1,500 na yung nanonood sa atin. Diretso na po tayo dito sa ating uh, programa sa discussion ng ating mga topics ngayon. Tatatlo lang yung ating topic. na gusto ko kayong pakalmahin. Relax lang po tayo, mga kababayan. Sabi ko nga po sa inyo, huwag tayong pagagatong dito sa mga uh, nanggagatong sa COVID scare. Kasi po, pag nagpadala po tayo sa panggagatong nila, then easily, they will easily, uh, then naging participant tayo sa kanilang mga masasamang plano dito sa ating mundo. Ano yung plano ng mga taong ito? As I was telling you, they have game plan na noon pa nila binoo. Now, who is behind this pandemic? Ang nasa likod po ng pandemic na ito, mga kababayan, are the globalist bankers. Hindi ko na po specify sa inyo. Pero, pag minention ko kasi sa inyo yung mga globalist bankers, they're so familiar. Familiar names. Lagi na ninyong naririnig. Yung isa nga pong bankero, funder pa ni, ano? Funder pa ni Maria Risa, isa yon mga kababayan. They belong to the so-called cabal. As mentioned, the program of Karen Hodes so that makatulong po yon sa ating understanding how the cabal work works behind the scene. At ano ang kanilang mga pinagagawa? at ano ang kanilang objective bakit nila tayo ginogolo at pinapakialaman ano ang kanilang inspirasyon please search the youtube channel of attorney abogada siya po a jewish lawyer hindi e po siya mga kababayan magaling doon sa hindi lang po siya magaling doon magaling siya sa discussion about the gold of Marcos kasi po, in Dr. Rosy Rizal, kasi po, siya ang may hawak ng document as she was, mga kababayan, the uh, former legal counsel for 29, 21 years. Imagine, you, you just imagine, paano hindi siya familiar ng dokumento? Insider siya. These bankers, sila yung may control ng buong mundo. Even by the central banks, including this country, the Philippines. Kaya nga po, nang nabasa ko dito, na yung central bank, nag-advise na. Ay, pagkita ko po sa inyo. Yung central bank, mga kababayan, nag-advise, dyan siguro sa Kuang Kuya, diyan sa sa cellphone para mapakita ko rito. We go online banking. Ang akala natin mga kababayan, we are just being advised to uh, sa Facebook. To just ano, Ah, uh, take advantage of the technology na na matagal na nating gina, ginagamit kasi matagal naman talaga siyang in place. Ang hindi natin alam mga kababayan sa kanilang mga pinagagawa. That's it, mga kababayan. So ito, ito siya. Pakita ko po sa inyo para... Uh, uh. Makikita po ninyo siya, mga kababayan, sa aking timeline. I-search na lang po ninyo. May mga nag-react nga po dito. Basahin ko yung mga reaction. Sabi ni Ramil Molinilla, paano po kaya gagamitin ng mga pulobi at mga walang anuman sa buhay ang digital banking na yan? Ah, wala man po silang pakialam sa pulobi? Ah, Mas gusto nga nilang wala ng pulobi. And in fact, itong mga taong ito, they just want because of this, what's happening right now, pandemic. May paki ba sila sa mga squatters? Wala. Nag-distribute ba yung mga... Nag-distribute ba sila? In-encourage ba ng WHO? Nakulang-anya yung proteksyon ng mga mahihirap? And please help them. May narinig kayo? Wala. Many times sinabi ko sa inyo yon. Bakit ganon mag-behave yung WHO. And now, makikita natin dito sa social media, mga kababayan, sinisisi pa nga yung mga tao kasi nag buying ng mask. You see? And the health workers are left without protection. Ang akala ko ba, sabi ng WHO, it is not a protection. <laughs> Di ba sabi ninyo, hindi man yung protection? Bakit ngayon, sinisisi ninyo? Doon sa mga nag-panic buying ng mask na nawalan. Wala nang natira para dito sa mga health workers. And as as na nag-encourage o nakiusap man lang sa mga pharmaceutical companies in other companies to produce more mas para may proteksyon ng mga tao, the masses, wala. Lahat lang sila panakot bilang nang bilang ng mga namamatay. And telling us, mga kababayan, na they're rushing for a vaccine that developing right now and ready na, la, na daw sila sa trial. Human trial. You see? Saan ninyo itatrial? Sa amin? Yan ang sinasabi po natin mga kababayan. Sabi ng isa pang nag-react, Albert Ali, disaster sa mga walang kakayahan na gumamit. Bonggesios ko yan. Tama talaga kayo, Sir Dan. Sabi ni Lin Ching, naramdaman ko po, Sir Dan, sa so mga tig sabi mo dati sa programa mo sa radyo, nasa high school pa ako, ngayon unti-unti nang nagaganap. Tiga-share ko po dito sa mga kaklasiko, tig-ulukan sana ako. Tagalala ko po, Sir Dan, yung mga sinasabi mo po dati sa programa mo noon sa radyo, nasa high school pa ako, Ay, ibig sabihin, matagal na. Ngayon, sinishare ko po dito sa ka-classiko, kaklasiko, tinatawanan lang ako. Kaya nga, ini-encourage ko kayo na makinig. In those people who do not believe sa aking sinasabi, I still encourage you na makinig, at least makinig ngayon. Then, before kayong tumawa, palipasin ninyo yung mga ilang buwan o taon. Pag hindi maganap yung aking sinasabi, then, Tawanan ninyo akong todo-todo. Insultohin ninyo ako. Kaya lang, yung mga nag-insulto sa akin noon, nanonood siguro ngayon. Yung mga taga rito sa Bicol, yung mga taga radyo na kasama ko, minamaliit yung aking kaisipan, pinagtatawanan ako. Lagi ako may hawak na Bible eh. Binawal pa nga sa akin yung pag-mention ng mga versikulo sa Bible. O nasa na kayo ngayon? Bakit kayo panik? Nasaan kayo? <laughs> Hiyang-hiya naman kami sa inyo. O saan kayo pinulot ngayon? O naintindihan ninyo yung uh, kinukover ninyo? Hindi kayo ngayon magka- magkaung magka- magka Hindi mag, kayo ngayon magkadaung gaga, nag-special broadcast pa kayo. Langya <laughs> kayo. <laughs> Pinagtatawanan ninyo ako noon. Saan kayo ngayon? Hindi ko kayo kinukumbinsi. Wala. Wala akong intensyon na mag-put up ng church. Wala. Maiiwan natin yan lahat. Wala din akong intensyon na manguliksyon. <laughs> Sinasabi ko lang ito sa inyo, mga kababayan, to work as a believer. Mandato namin, we are commanded to spread the word of God. Bakit? Para walang sisihan. Ganon tayo kamahal ng Diyos. Maniwala ka sa hindi, at least narinig mo. Sabi sa, na, sabi sa word of God, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. He who believeth shall be saved. Ay shall be damned. Popolotin kayo in damnation. Pananakot yun? Hindi. Warning. Para may choice tayo. Ang Diyos po hindi diktador. Pero itong mga nasa likod ng COVID, mga kababayan, is described in the Word of God as the last world dictator. Pinapractice na nga sa atin ngayon. Quarantine. Mga kaputak natin, yung isipan natin, kinikondisyon. To his future government, ruled by iron hand, this last dictator will use force. He will control money supply. Eh, sabi ko sa inyo, ito nga oh. Kinokondisyon yung isip natin. The need to eliminate cash para may control siya sa ating buhay. Pag kasi hindi niya ineliminate yung cash, hindi niya tayo kayang gutumin. Pag nag-economic sanction siya na sa atin, wala siyang control. Tama. Yung ayaw sumunod sa kanya, buhay pa rin. Pero pag ineliminate yung cash, cryptocurrency, digital na tayo, cashless, pag wala kang marka ng kanyang pangalan, hindi ka kakain. Sino nagsabi niya? Si Juan, 2,000 years, more, more than 2,000 years ago, as he was ex- nagpakita sa kanya ang ating Panginoon. Juan, isulat mo. Para alam ng mga tao, referring to us now, alam ng mga tao ano ang mangyayari before akong babalik. Mga kababayan, may old movie na ipinakita si Jesus Christ. Parang ganon. Para madali ninyong maintindihan. At nang tumingala si Juan, nakita niya ang buong mundo nagkakagulo. Isulat mo Juan. Mga kababayan, the events na isinulat ni Juan unfolding right now. Amazing. Kaya po yung pinakang detalye nito, kung saan ito totongo, alam namin. <laughs> <laughs> alam ng mga believers, saan ito patutungo? Kaya babasa namin, saan patutungo itong announcement ng BSP? Alam ko, kung ito sa patutungo, sinasabi niya rito eh.